Now, isa po sa nagpresenta rin kahapon ay si Dr. Mahay Lagman at siya po ay uh, um, nagpresenta on behalf of the whole UP system. Ang sabi po niya mula UP Mindanao hanggang UP Baguio. Now, dahil nag-request naman po ang ating NEDA at at DOH na wag munang isa publiko kung paano yung suggested framework nila na gagamitin na ating presidente para magdesisyon kung babaguhin o ipagpapatuloy ang ECQ, humingi naman po ako ng abiso sa ating presidente kung po pwede naman nating i-allow si Dr. Lagmay na magpresenta dahil ito naman po ay uh, isang report galing din sa lahat ng dalubhasa ng UP system na merong mandato po sa batas na bumubuo ng UP bilang isang national university na magbigay ng ganitong tulong sa ating republika. So mga kaibigan, nais ko pong ipakilala sa inyo ang aking kaibigan, Dr. Mahar Lagmay. Siya po ay uh, produkto ng UP nung kanyang undergraduate at ang kanyang PhD work ko po ay nasa, galing po sa Cambridge University. Um, siya rin po ay isang founder, gaya ko, ng Pinoy UK, isang asosasyon po ng mga nag-aral sa Inglaterra. Dr. Lagmay, please. Maraming salamat, uh nong Hari Roque, secretary Hari Roque. Ako po ay kumakatawan doon sa mga lahat ng dalubhasa na nagbigay ng tulong, uh, nag-research at uh, walang sawa 24/7 na pag aralan kung ano ang nangyayari dito sa COVID upang magamit natin ang siyensya sa pagpugsa nito. Ito po ang uh, nilabas namin kahapon nung nagkonsulta si presidente at ang title po niya ay Visualizing the COVID-19 Threat for Anticipatory Planning. Marami po ang kasama dito. Uh, kasama po ang mga uh, mathematicians, statisticians, epidemiologists, mga mappers, mga nangungulekta, nangangalap ng datos mula sa mga LGU, galing sa internet, at pinag-aralan po kung ano yung nangyayari. Ang sabi po ng ating mga modelers at ng mga epidemiologists ay yung ating ECQ na nagsimula nung Marso pa ay medyo epektibo no makikita natin dito sa linyang to na yung dilaw kapag ito ay uh, itinigil natin ang mangyayari po ay uh, tataas ulit yung ating uh, mga cases pero kapag tinuloy natin to, bababa ito hanggang tuluyan siyang mawala. Pero hindi naman po pwedeng ganon kasi kailangan balansihin natin ang kalusugan at ang ating ekonomiya. Ayaw naman po nating magutom ang mga tao. So kaya kailangan merong patakbo sa ekonomiya na maganda. Nasaan po ba ang balansi nun? Ang hinahanap po natin ay yung gradual relaxation ng ECQ na kung saan tayo, yung orange po na nakikita nyo dyan sa linya, na kung saan ay mapapayagan na hindi ga anong kalawak ang spread ng ng uh, virus ano at uh, kaya kakayanin ng kapasidad ng ating mga ospital. Kumbaga sa Ingles eh this sa pagdating sa uh, reproductive number one na tinatawag ng mga epidemiologists, yun po ang hinahabol natin, yung R is equal to 1. Makikita po natin dito sa sa graph na ito yung Pilipinas ay pababa ng pababa. Yung po yung itim, pababa ng pababa yung R at hinahabol natin yung R is 1. No? Kasi that is uh, where we hold them, the, how we hold them, that is where we fight. At saka yan po yung kailangan natin uh, para pigilan ang spread ng COVID virus. Mas maganda na mas mababa po sa 1. So yan ang magic number R is to 1. Kung ikukumpara po natin yung graph doon sa Korea at Singapore, eh medyo maganda po ang performance at dulot na rin yan noong ating ECQ. Kung kukumpara naman sa mga ibang bansa, makikita din natin dahil sa ECQ ay may nakikita na tayong trend. No? Bagamat uh, kung meron magtatanong kung tama ba yung statistics niyan, ay meron pong sample set na pwede rin natin makita na magbibigay sa atin ng idea na kung epektibo po yung ating ECQ o hindi. Meron din po tayong mga tinitignan na mga bagong mga pamamaraan para makita natin kung nasaan ang threat ng COVID no eh, hindi naman po buong Pilipinas ang uh, merong COVID pagka-tinignan natin at uh, uh, minapayan lalabas po na yung buong Pilipinas ay hindi lang nandoon sa uh, ang COVID ay, ay ay limitado sa mga ibang lugar ang Metro Manila gaya po nang sabi ni Secretary Roque ay nandoon na doon sa threshold ng uh, ating uh, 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 probability of outbreak no so outbreak actually outbreak threshold na sa Metro Manila dahil sa taas po ng numero ng mga cases na active ng COVID uh, pero marami pa pong lugar na hindi naman ganun. ano so tinitignan din po uh, para yan uh, makita natin saan mag-anticipate ng laban no at saan natin i lalagay yung mga resources ipaprioritize para mas maganda ang laban natin sa COVID Tinitignan po yung R, pwede po natin tignan yan sa website endgov.ph at bawat syudad at bawat probinsya po ay makikita nyo kung ano ang performance laban sa COVID. Again, ang magic number ay R. Pagka 1, uh, ibig sabihin po niyan ang ating mga health systems ay maganda ang kapasidad, kaya pong matignan niyan ng mga uh, doctors natin at mapagaling yung mga severe cases at critical cases ng COVID-19. So importante po ang modeling, importante ang statistics, importante ang mathematics. Gaya po ng eleksyon, kahit konti lang ang sample set ninyo ay kaya niyo mag-predict doon sa survey, sa statistics, kung sino ang mananalo doon sa eleksyon o hindi. Nung tinignan din po yung mga number ng mga uh, schools 'no? Ay uh, interaction pala rather ng mga different age groups, yung 0 to 19 years old, yung mga matatanda. Nakita po doon sa models na yung interaction ay pinakamalaki kapag yung mga bata ang nagii-interact. In fact, it's roughly around 56%. At base doon sa mga models, kapag tayo ay walang klase, ito po ay nirerekomenda kapag walang klase hanggang December ay malaki po ang maibabawas natin sa transmission ng COVID-19. So, ito po ay isa sa mga rekomendasyon na binigay kahapon doon sa meeting. At uh, meron din po na mga tungkol sa economy. no? Uh, meron po tayong mga uh, important uh, sectors for rebooting the economy. Meron din tayong mga sectors for contributing to the spread of the virus. Uh, pinaghiwahiwalay po yan at makikita po sa paghihiwahiwalay na yon, ano ang mga maaaring rekomendasyon na pwedeng gawin ng gobyerno. Higit sa lahat po, yung mga datos at saka yung mga models ay naaayon lamang doon sa quality ng tinatawag na data. Gusto po natin na maging real time, maging araw-araw, ang reporting, kaya gumawa din po ang UP ng uh, meron tang infrastructure, merong system na kung lahat ng LGU ay maglagay ng kanilang informasyon kada barangay, araw-araw, upang ang uh, ating datos at ang ating mga statisticians, mathematicians, epidemiologists, ay mas maganda ang mga predictive models na kakailangan natin matapos ang ECQ ngayong April 30. Mas maganda po na umpisahan po na natin ngayon yan para ang ating survey at ang ating pagpredik o pag-forecast noong kinakailangan natin na informasyon ay maihatid na ngayon para ngayon pa lamang nakakapagprepara na tayo. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, Dr. Lagmay. Limang oras po yung naging konsultasyon ng ating presidente pero siguro po meron mga commonalities na sinabi ang mga dalubhasa. Ang narinig niyo po ay um, ang presentasyon ng UP System na marami rin naman po ang uh, sumang-ayon dun sa mga naimbitan nating mga eksperto dahil ilan po sa kanila ay galing din po sa UP.